Art is alive and it is well here in the City of Smiles. Its promotion comes in no shortage too, for months on end as exhibits and visiting artists grace Bacolod to further expose it as a haven for the arts. The creation of Art House is just an indication that there is no stopping Bacolod non-artists from doing what they were born to do. From here on, Art House is the city's next stop and the newest gallery to house our pride in our continuing pursuit to elevate the art scene to national and international recognition. Nag-umpisa man lang pagbalik ko sa 2000, year 2000. So amat-amat ko naman balik mag-amigo ko, nagkalitanay kami. So pamasyal man din sila sa balay. So gatipon-tipon kami din daw natural lang la. So dugay-dugay na ang AAB, Art Association of Bacolod, mga NGOs, mga kunano nga mga grupo ng artists, mga volunteers, leg volunteers, nagkakadto lang din, ang musician. So katipon pa lang kami din, may mga exhibit ang Art House, pinapamili nila na din mga artwork. Kag nagsugod gina siya pag-renta ni Pastor Bailes, Arthur. Classmate ko na siya sa architecture, pro artist na siya. Kinubrayan na simbahan sa Dalombla. So, tungod artist siya, simbahan na wine, ay hindi na siya sa from Monday to Friday o way activities ang church. Sobrang hindi pa na art house ngalan niya. Canvas lang. So, nag-exhibit na sila. Kadamo na mag-exhibit, kapila na. Basta nga naghalin naman siya, may nagbulos naman isa ka pastor. Bali, ginsige na lang dayon ni Bert Birondo, kanay Paul Bautista. Kagsang grupo, kaginsige man Japon, nga activities ang kwan. Sa uli, naging may mga media di nga kwan sa GMA bla o sa ABS-CBN bla mo. Namangkot ko na nung ngalan, may siya ngalan. Kinbutangan lang Art House Hasta nga nadala na sa subong, hasta subong Art House ang ngalan niya. Art House is more than just a gallery. It is a community within a community that nurtures artistic talent of all medium, including music and good conversation. Artists in residence also take time to teach others their craft and even touching those in the grassroots. Pwede sa kaya muna sa unang mga sa grupo naman sa Naipiri, kanda sa other sides ng pamilya, pintura wala. Gasulod kami sa mga community kag magtudlo. Free na yan, for free na yan. Why kami advocacy na wala. Hasta nga nagnami, malang ilang obra kahit hasta mambukal na ng madpak na. Workshop kami sa muna. Before pag sa Art House ya. Nailuwi ito. Hasta na-create na ang madpak na festival. Tungod sina. Kaya daw gypsy kami sa muna Lakat na kami na yaway, kami mani, way tanan. Basta nga may center kami sa muna sa Rodriguez, kanday Piri Arhel. Center for Art, Creativity and Consciousness. Tidak na nagtubo, damo ng mga artist sa Bacolod. Kaya sa panahon sa to, nag-merge ng mga musician kag mga artist kay tungod CAPNA, Concerned Artist of the Philippines. Tanang artist katipon. Basta nga ang iban ng mga musician nagpinting. Ang iban ng mga nga tukar. Basta performing arts nagsulod sa. Ang tanan niya open di mga bisita di sa Art House. Open man siya maka-fellowship di sila sa mga artist. Kay banda mga beginners. Pwede na sila ka-fellowship, ngayo ideya ng mga kunano ng mga ideya. So, paano na diya? Sharing lang la. Give and take lang na. Kaya man na ginakuan daw, love gift ang mga tudlo di. Migo lang daw, miguay lang la. Way na wall. Bata na gagamay. Isang mga out of school, pwede na na yan.
Na-inspired ako because nanamian ko may standby sa mga coffee shops. And gin-invite ako ni Nuni Alvarado nga mga bands kin-play namon. Tapos not only sa music but there's also poetry and workshops, mga sculptures, paintings, tanan na visuals, dance. Until I think nakastay kami 2-3 years. Tapos yun na. Recalling his past, Dan Dohilio also pointed the steady growth of the art scene here in the city, from the popular advent of the Art Association of Bacolod to the yearly celebration of Arte Calle that calls forth the 7 art disciplines to converge and to celebrate life, passion, and of course, the arts. Yes. Before ko na mag-intra, ara dugay. Actually, ang AAB daw 70s, ara na siya. Art Association of Bacolod. Kuya, 2009 lang ako nag-intra. So, ara na ang halos na inabalang tawag nila na 7 disciplines of art. May architecture, may, actually na-realize yun na sa 2009. Do halos na kompleto ang 7 disciplines ng art. Hindi lang sa visual, kundi sa music, sa dance, basta kadamo-damo, and then astang ang dalan gipintahan namon. And then amo na siya ang kwan. Ang nag-inspire sa akon is inabalang makaupod ka sa grupo nga into art sa visual abe. Do nalingaw ako na bakal mo ko sketchpad kag lapis. Doing makaupod man sila. And then kape kami talk about life, talk about anything under the sun. Yes, nag-focus ako sa pen and ink kay actually maskin sa photography daw mas tamian ko magtanaw sa black and white kay daw yes nga daw ka basta kanami kataho mo sang duwa lang ka kwan tapos dira ka makampang sang sang kung paano mo sa imon nga ma-express mo gusto mo nga kung ano man na whatever subject ang gusto mo na ibutang. Art Magalona is one of the familiar faces that frequent Art House. He is also a musician and is brilliant behind the keyboard and acoustic guitar. As a visual artist, however, he explores the outside world and makes it a point to interact with others as part of his creative process. Actually, kung sa mga lugar nga pinakapaborito ko nga kantuan, siyempre ang ginatulugan ko sa kwarto talaga yung pinakatawhay. But too much of that, kinalan magwa ka man mangita ka sang place nga para sa akon niya, para hindi bala monotonous ang lugar. Kanto ka sa mga coffee shops, mga kundi-indinda ang mga kwan, isa upod kami ni Bert Berondo o isa kami ni Nuni, upod makinitanay man kami da. May times man nga ako lang nga isa, galakat ko. Isa ga out of town ako. Dito lang ko na, tapos drawing lang ko na. Hindi man, kay kung may mga tsimpo nga kung ako lang nga isa, may mga makitaan ako, may ma-create ako nga something lain, nga kung ara ko sa kadamaan. Nga upod kami, abing nga dabo kami nag-group sketching, group drawing. Yes, this one, para sining sa likod ko, paano siya it's a series of dots and lines, puro linya, puro dots. Simple subject, sunset, as you can see, amo lang gina sa sunset, may bulalakaw, man jutay. But malawig-lawig man obrahon, kaya actually ginhimo ko ni sa pagit ang drawing, before I forget, as therapy para sa akon. Kay paras na, kung kay isa daw, may mga, sa mga lugar nga hindi ko naman makatuan bilang kadugay, isa absent ko da, isa may mga guya ko da nga hindi ko gusto makita. Gusto ko makuan, drawing ko na. And then tanan ko nga mga tawag sini, mga basta therapy. Ang anger ko madula, ang kuan, dugat kakalma ko. Okay, emotions, what's going on in my head while I'm doing this. Okay, sometimes ka-drawing ko, most of the time I think about my son. And then ang mga, well, siyempre, hindi ka man ta kaniga, may mga failures man ta sa kabuhi, ta. I think about it, and then just, amuna na siya. But hindi magina permanente, not always nga amuna siya. Basta gagawin ko, kasi may kasulod-sulod ng mga kwan, pero dali na sa madula man na siya after a while. I take my time, I tawag siya na, bala nang, I don't rush. Pataway, kung daw hindi ko maganaw, but before, sang sugod-sugod ko to sa 2009,
pakita ko na nga, actually, hambal nila, there's no mistake in art now. But inabala ko hindi ko ma-achieve ang gusto ko nga ma-achieve sa ina nga kwan, nga drawing, ina nga frame. Ginagisi ko na or basurahan na dayon, haboy na dayon, o tikanugon sa papel. And then lately, realize ko nga, kinalagali respeto ko ang kwan. I have to give respect sa creation nga. Maski if I feel nga daw may diferensya, ibutang lang. Ipataw yan kay aralan na siya.